Guys, ang una natin gagawin, yung mga iniisip natin, dapat hindi pangkaraniwan. Okay? Kasi lahat ng mga ginagawa natin, lifestyle natin, iniisip natin, action natin, lahat po na yan, nanggagaling sa isip natin. Dok, na-realize ko, puro pangkaraniwan. Then, convert 2 or 4 hours sa hindi pangkaraniwan. Kailangan meron kang ginagawa hindi makaraniwan. Yung lahat, di ba? For example, Positive Day Gilibers. alright, Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Positive Day Gilibers. This is Dr. Gigi Sungap. Positive Day Gilibers, this is Dr. Gigi Sungap from Rockstar Holding Corporation. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilibers natin. And kung sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sungap. Sa lahat gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, or you want to join my team, I am G Rockstar. Sa lahat ng may gusto ng free financial education and investment opportunity sa mutual funds, if you want to buy your own shares, DIY investment. PM ka lang sa personal at ikaw nandiyan lang po sa paligid, okay? And if you need a speaker for your seminar, PM ka lang din, okay? Alright, so one last announcement na lang. Maganda pang pag-usapan natin ngayon. Masusulit ang yung 10 minutes, okay? Upo ka dyan, get your pen and your notebook and your coffee, okay? Habang nag-a-announce ako, ganito po. This coming Feb, yan. Eto na mga kapatid, itutuloy na natin ang Rockstar TikTok concert. Yan. So may TikTok tsaka may talk. May tik at talk. So, ibig sabihin, meron po si concert, meron tayong dance and sing from TikTok, and of course, meron din tayong message, okay? So, PM ka na, yan na. So, sa mga gusto magpa-reserve, nagharap tayo ng venue, Clark or San Fernando. And sa mga malayo naman, sobrang malayo, or OFW, pwede pong virtual, yan, kaya mag-message na kayo. And kung gusto mo pong maging part ng sponsors ng ating concert, PM ka lang. If you have your business, you want to advertise it, this is the right time, yan. You can be one of my major or minor sponsors, okay? Alright, so pag-usapan natin ngayon 2022. Paano nga ba maging millionaire candidate? Yan, candidate. So hindi pa natin sinasabi you can become millionaire this year. Better if you will become, di ba? Wala namang imposible. Or maybe, sige Doc, magka-candidate ako. Let's say for first 6 months, candidate ka muna. Then you can hit your million sa last quarter of the year. Who knows? Yan ang pwede mong maging target. And it's possible, di ba? Sabi ko sa isang vlog ko kanina lang, you can have a double portion of blessings na gusto mo from God. Okay? Alright? So, paano ba maging millionaire candidate? Okay, habang tayo magpo-coffee. Mag-coffee po tayo mga viewers. And okay, so unang-una, pag sinabi natin candidate, eto, malapit na. Papunta na doon. Meron ka na lang kulang na requirement or maybe kulang na lang na time. Kumpleto na requirement mo, naghihintay ka na lang ng tamang panahon. Naalala ko po nung nasa Miriam College ako, doon po ako graduate ng PhD, Doctor of Philosophy, major in Environmental Studies. Nung mga panahon na ng mga December, January, Feb, March, kaya medyo delikado ako kung gagraduate. Hindi naman. So yun yung mga panahon na sabi nung din namin, nung chairperson, sabi niya, pwede nyo nang ilagay kung meron kayong mga communication na ilalabas sa school, sa company nyo, lagay nyo na PhD candidate. Kasi almost there na rin naman kayo. Okay? So, therefore, millionaire candidate, pag sinabi mo, almost there. Almost having your 1 million. Alright? Okay? So, paano nga ba natin magagawa yun, Doc? Ito, ganito. Okay? So, ito, ganito, tatapatin ko po kayo Kung yung ginagawa natin last year, gagawin din natin siya ngayon, medyo malabo tayo maging millionaire candidate. Okay? Kasi lahat ng ginagawa natin last year, ginawa natin, these are all ordinary, pangkaraniwan. Kaya, etong suggestion ni Doc, kung gusto mo na maging millionaire candidate, gumawa ka, simula ngayong araw na to, na mga hindi pangkaraniwang bagay. Alam nyo, na-test ko po yan, for 4 years, lahat ng ginagawa ko po, hindi pangkaraniwan. At doon nagsimulang mabago ang buhay ko. For how many years ako, nag-graduate ako ng college, MA, PhD, 7 years sa public, 1 year sa Manila, and ilang years ba dito sa private? 15 years. Lahat na yan ordinary. So kaya hindi ako naging millionaire candidate. But when I started launching
ng hindi pangkaraniwang bagay, doon tayo naging millionaire candidate. Doon tayo nagkaroon ng nabago ang ating buhay. Finances natin nabago. Okay? So kaya ngayon po, simulan natin ang hindi mga pangkaraniwang bagay. Okay? So for example, ang una natin gagawin, ito, let's concretize. Ang una natin gagawin, yung mga iniisip natin, dapat hindi pangkaraniwan. Okay? Kasi lahat ng mga ginagawa natin, lifestyle natin, iniisip natin, action natin, lahat po na yan nanggagaling sa isip natin. Kaya kung pangkaraniwan lang din ang ginagawa mo, pagluluto mo, pagtatrabaho mo, pagninegosyo mo, kung ano mang ginagawa mo, ay saan nanggaling yan? Galing sa pangkaraniwang isip. Kaya kung gusto mong maging hindi pangkaraniwan ang ginagawa mo, simulan natin sa isip. For example, iniisip mo ngayon, matutulog ako, bukas babangon ako alas 6, kakain ako, tapos maliligo, mag-prepare, papasok ako, or work from home, magtatrabaho ako. Anong tawag dyan? Pangkaraniwan. Kaya magiging income natin, pangkaraniwan siya. Nagsisimula sa isip. Kaya kailangan mag-isip ka ng hindi pangkaraniwan. Eh Dok, paano ba yung mga hindi pangkaraniwan? For example, iniisip mo pa lang umaga pa lang, gagawa ka na ng bagay na hindi pangkaraniwan. Sa umaga pa lang, para maging millionaire candidate ka, meron ka ng 2 hours na gumawa ka or 1 hour na gumawa ka ng isang bagay na makakapagpayaman sa'yo na magiging millionaire ka. 1 hour sa paggising ng mata mo. Kasi meron kang goal na maging millionaire. For example, let me give you example. When I was doing my book, hindi pangkaraniwan ang ginagawa ko. Sino sa atin magigising ng alas 4, 4:30 para magsulat? Hindi pangkaraniwan, di ba? Principal na po ako noon eh. Hindi yun pangkaraniwan. Hindi pangkaraniwan, babangon ka para magsulat ng 2 pages. Di ba? Pangkaraniwan, bumabangon ka para kumain, para pumasok. Pumapasok din naman ako doon. Pero I made sure, yung 2 hours na yon, yung 1 hour and a half na yun, may nagagawa ko, hindi pangkaraniwan. So, ganito, para maging millionaire candidate ka, umaga pa lang, meron ka nang gagawin hindi pangkaraniwan. Sumagot ka na ng kliyente mo. Yung very first hour, meron ako napanood na isang vlogger. Alam nyo, vlogger and meron din siyang business. Pagising niya, ang ginagawa niya, answering all the emails. Di ba minsan sinasabi sa atin, huwag ka muna hawak ng social media mo, huwag ka muna hawak ng ano mo, kumain ka muna. Okay yun, pero ang nagiging pangkaraniwan yun eh. Ang ginagawa niya, doon agad siya. Anong focus niya? Client. Doon agad sa sales. Doon agad sa closing deals. Doon agad sa magkakaroon siya ng income. Hindi pangkaraniwan. So, baguhin natin yung routine natin. Anong ginagawa mo sa umaga na pangkaraniwan, convert mo sa hindi pangkaraniwan. Alright? So, second po, paano ba ako gagawa ng mga hindi pangkaraniwan doon? Alam nyo ngayon, ito sinimulan ko example ko kanina, di ba? Ang example ko po kanina, yung pagising ko, nagsulat ako. For 4 years po, ito po, lahat ng naging source of income ko, hindi na pangkaraniwan. Kaya ngayon, ito yung isa sa mga challenges ko sa atin. Para ka maging millionaire candidate, yung source of income mo, dapat hindi pangkaraniwan. Kasi hindi ka magiging millionaire ng pangkaraniwan. Nag-compute po ako, mag-compute tayo Mag-compute tayo ng magkano ang how to earn 1 million in a year. I-divide po natin ang 1 million sa 12 months. Ang kalalabasan niyan, di ako nagkakamali, 83. Parang 80 plus. Sabihin mo na lang, 85,000. So, ibig sabihin, kailangan kumita ka ng 85,000. Kung pangkaraniwan ang ginagawa mo, kung pasok ka, time in, time out, kikita ba tayo ng 80,000 naman? Hindi tayo kikita. Diba? Maliban doon sa mga matataas sa mga posisyon. Okay? So, ang kinakailangan mo ngayon, humanap ka ng mga hindi pangkaraniwang pinagmumulan ng income. Nagsisimula yan sa isip mo hanggang sa source of income mo. Balik tayo sa example ko po. Mula 4 years po, nasabi ko, ayoko nang kumuha ng pangkaraniwang source of income. So yung mga source of income po ngayon ni Rockstar, mga hindi pangkaraniwan. YouTube, hindi yung pangkaraniwan yan di ba? Well, maraming kumikita sa YouTube, pero hindi siya common sa lahat ng tao, di ba? So, like ngayon, meron kaming other source of income. Maraming salamat Facebook. Kasi pumasa na po kami. Tadaan! Congratulations! Ang FB page namin, meron na siyang income. So, nakita ko, yung first day namin, meron na kaming $1. So, hindi pangkaraniwan, di ba? Sino kumikita from FB page? Di ba? Madami din naman, madami. Pero hindi siya pangkaraniwan. Alright? So, another source of income po ni Rockstar na hindi pangkaraniwan
I'm building my team. Dalawa po, SMDC and IMG. Hindi naman pangkaraniwan yan, di ba? Na magkaroon ka ng community, ng team, di ba? Tapos, like for example, sa SMDC, sila yung nagbebenta ng mga SMDC properties, di ba? So, same with IMG, meron tayong mga team na inaalagaan. Hindi siya pangkaraniwan. Okay? Like ngayon po, ngayon lang nag-message sa akin, isang company, Doc, eto na yung para affiliate marketing po siya. So, eto na yung income mo, Doc. We'll be sending it sa yung account. Nag-send sila. Ngayon lang po, few minutes bago ako mag-vlog. Hindi pang karaniwan. Nananahimik ka, tapos bigla sasabihin sa'yo, Doc, may income ka. Hindi siya pang karaniwan, di ba? So, lahat ng po yan nagsimula 4 years ago when I started desiring na magkaroon ako ng other source of income. Hindi pang karaniwan because meron akong new goal. Okay? So, sa ating lahat, ikaw nanonood ka ngayon sa akin, isa kang, kahit OFW ka dito sa Pilipinas, okay? So, dito sa script ko, hindi ko na siya tinignan eh. Ito po ang challenge natin sa ating pagkakape. Ito po challenge natin, okay? Bilangin natin ang oras natin. 24 hours, okay? 24 hours yan. So, meron tayong, kung mamayros natin lahat, natitira sa'yo to work or an opportunity para magkaroon ka ng income is 10 hours. Sabihin mo na ng 10 hours. So, ngayon, analyze mo yung 10 hours na yan. Yung 10 hours na yan, saan mo siya hinahati? Pangkaraniwan, hindi pangkaraniwan. Okay? Doc, na-realize ko, puro pangkaraniwan. Then, convert 2 or 4 hours sa hindi pangkaraniwan. Kailangan meron kang ginagawa hindi pangkaraniwan. Yung lahat, di ba? For example, ngayon, like nung bakasyon, si Sir JB, di ba? Assistant ko po. Nung bakasyon, Christmas vacation, pangkaraniwan ginagawa ng tao, nagluluto ng alaya. Siya hindi. Ano siya ginagawa ng iba? Hindi pangkaraniwan. Kaya magising tayo sa katotohanan. Uminto ka sandali. You pause for a while. Pumause ka muna, sabihin mo, wait, ang ginagawa ko pangkaraniwan. Hindi ako magiging millionaire candidate. Babaguhin ko to. Okay? So, it's not too late para gawin mo yan. Okay? So, yon, start ka na ngayon kapatid. Make a decision. Okay? Maraming salamat. Sana nakatulong tayo. And muli, ulitin natin ating announcement. Sa lahat gustong mag-join sa ating team, IMG Rockstar for your investment and hindi pangkaraniwang source of income. PM ka lang. And of course, ang ating concert, ang tentative date natin, Feb 16. Yan. So, pwedeng personal. Sa personal, very limited slots lang po. Pero yung virtual, I think, ang namin, mga 200. So, pwede ka na mag-message, 200 people. Okay? PM ka lang. Wala lang po kayo. And if you want to sponsor it, kung meron kang business, PM ka lang. Okay? Maraming salamat. And please share this video. Salamat maibigyan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo, mabagot mula dating buhay. Thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go. Thank you po. Happy po.